siya. Aba, dala ang kwan, Agis? Lord! Hindi pa rin itugo. Hindi, ang sataw. Ito sa bitan. Ay, dito ang ta. Kaya dito. Puro pa rin, dili ko naman eh. Ini galing na. Nakapagod ka ba? Bubugit mo na. Lapap pili. Kalahin mo. Kung naman nakita doon. Ganyan lang lagi. Ano sa ano? Ano kahit? Bakal. Habis mo dito. Hindi mo siya may palahin punta rito. Pasok na pala yung isilang ilaw.
oy. Tagpa. Ano yan?
Papahapon na yun. Tama nga yan. Wala. Ay, mga gumguan. Sige, dito. Mag-milti-milti ka mo may mag-milti-milti. Hindi ka mag-milti-milti ka rin. Apil na tao. Iligay pa ila-ila mo. Usapot ni. Content mo ka mo mag-milti. Yan po rin yung mga kurang. Hindi mo kang bantok. Nasakitan to din sa bantok. Kaya na sa bukas niya Sige tayo. Ay, pin yung kurang mo. Ha? Kapag mag-igit ka mo kanon? Tay, hatiin natin to. Ha? Hatiin. Ha? Tanday-tanday na po! May plano na po. Masarap yan talaga ng sili. Lalim. Diba, maraming nagbanggaan dyan dahil dyan tren. Paano kung kayo? Pulutan ka. Bound talaga pa niyan dyan, sigurado. O, kain kayo, kain! Kaya naman ang bigod sa loob. Bumla na! Nausasan naman ito ha? Bumla na! Kayo mo, bito. Huwag lang doon ang tulog. Kayo mo, bito. Maganda walang mga natapos sa video. Pre! Ikaw na kulang na ito, pre! Wala lang ang trabaho mo ka. Lokatan! Next time! Aba, ano?
Pununay. Sa Manila eh. Eh, nag-comment ka. Ano nangyari? Balik-balik ang tambak. Balik ang tambak. Lari man ito, putol mo na ito po. Ay, Rekal na ako ah. putol mo na rin vlog na pinapano. Bakal mo ako. Ito ba ganun dito? Vlog na tambak. Kaya lagi ang peso eh. Nabagal ka. Kaya pala ako lang din may inuin nga. Kapag mang kakao na nagbibin. Kapag na nagbibin. Yung mga order na nagbibin. Ano na ito pusa? Ay! Matira nito.
Ilabay niya, namati ah. Oh, kulo na ako. Okay. Ang payat ano? Kunti na lang. Tingnan natin yung pinupluringan sa loob. Grabe. Payak pa yung pawis. Papanitsin ko yan. Silipin natin. Ano siya? Chin-chin. Hindi yung kape. Pagod. Yung pawis.